Almusal pa lang yan, tanghalian na. Ah, Kuya, bili na po kayo. Pangkain lang po. hindi yung kanina yung may thumbnail kaya kikarot. Amo. So mga par, good morning. Good morning everyone. Good morning sa inyong lahat. To all viewers, to all sponsor, good morning po. Ayan. Dami nang nakapagtanim ng palay dito sa amin, no? Kaso nakakatakot, napakalapit ng tubig. Yung namumuti na yun yung tubig sa lake. So papasok na tayo dun sa site. Sorry. Pasok na. At yun, sana makapag ano na kami, makapagbukas na kami ngayon ng biga. Kasi bukas parang absent na naman ako bukas. Nako, ano ba naman to? Kasi ano na naman, pachichikapan namin yung anak ko doon sa Iriga. Pag uwi ko kahapon, sabi nung asawa ko, pinachikapan niya yung anak ko kasi nung mga nakaraang araw may nakapayong asawa ko dun sa dibdib ng anak ko. Parang may may matigas daw yung dibdib ng anak ko. Pinatingin niya dun sa clinic dun sa amin, sabi ipa-check upan daw sa dapat mag-check up nun. Sabi ko wag nang patagalin yan, magpa-check up na tayo para maagapan kung ano yung dapat gawin. Ganun. At di pa nga tayo tapos sa pa-check up dun sa asawa ko. Mayroon na naman so ma-check upan ka agad para malaman kung normal lang ganyan. Kasi mahirap pag sa didi yung pag-uusapan, lalo sa mga babae. Kailangan maagapan ka agad. Mahirap na. Nakagabi din na naman tayo nakatulog ng gusto, kakaisip kung ano magiging niyan. Kaya sana okay lang yun. Sana hindi naman siya kumbaga normal lang sa kanya yun. Malapit na ako. Pero pati gumalaw sa trabaho pag may mga iniis. Wala sa hulog. Hindi timbang. Hindi balanse yung araw pag may problema. Hindi mo na ako nag-helmet kasi yung buhok ko ay pasapa. May mga nanguhuli ng hipon. Ito mga hipon to. Ito dito sa Maestero. Ginagawang pasayan. Bakit kaya
da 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 da. May bigot tagumpay, di maisip, di malaman kung anong kapalaran na sa'kin ay naghihintay. Bakit kaya may ligaya lumbay? May bigot tagumpay. May mga isda oh. Parang okay na ata yung huli ng isda ngayon ah. Ay, go na ng go. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko sa mga ang naipagsamaan. Huwag kang susuko. Huwag kang susuko. Tuloy ang laban. Diyos, sumikat na yung araw kanina. Napakakulim-lim. Malapit na tayo sa sentrong bato. Alabas na ulit. Ito yung bilyaran ko dati oh. Nabahaan. Bininta ko ito nung simula nung nag-pandemic. Yan, sa akin yan. Bilyaran ko dati. Tapos nung nag-pandemic, wala nang naglaro kasi yun nga lockdown, tapos daming curfew. Napag-isipan ko na naibenta namin yung mag-asawa. Napundar namin yan. Pero isang buwan pa lang bawi ko yung kabilihan yan. Tapos pinaayos ko. Halos triple yung yung kita niya. Kasi sa maghapon kumikita ng lagpas ng 1,000 sa maghapon. 10 peso lang yung yung bayad kada laro. Ay 5 peso. 5 peso lang. Lakas nung kita niyan nung hindi pa nagpapandemic yung bilyaran. Dito na tayo. Yan, sinuot ko na yung helmet ko. At yun na yung boat ko. Pwede na mag-helmet. Dito na tayo sa sentro. Ayun, shout out sa lahat ng mga viewers dito sa Sentrong Bato. Halos 1 year na ata dito. Ay di pa naman nagba 1 year na pabalik-balik kami dito sa Bato. Ayan, dito na ako sa site. Ito. Ayan na sila. Gumagawa na. Kakakit lang nila. Ito yung ginawa ni Ko Ernest kahapon na spacer, concrete spacer. Ito yun na. Kape muna siguro tayo. Di ako nakapag-almusal dun sa bahay kasi mahirap maghabol ng oras. Arnil. Yo! What's up? Ano talaga? Ay, Ay, Jong, tingnan ng pangulam. okay. Morning. Tingnan yung pangulam. Ano? Turay? Ha? Tol. Okay. Ayun, nasa plastic ang puti. Oh! Putok-batok. Kung ba putok sa ano yan? Mm. Batok?
At yun po, nakabihis na nga tayo. Ayan. Tulong na tayo at nakapagkape na. Dito na ako nagkape. At ayan, dito si Chin Chin. May ano siya? Ano yung gawin mo? Online class. Online class daw. Ayan. Sakto may internet na dito. At ginawan siya ng upuan ni Karot. Ayun, patungan ng laptop niya. Memorize ko na sa inyo. So, yung iba talagang main body na din and naisa-isip na ito. At ayan, trabaho na tayo. At huwag nating istorbohin. Seryoso yung isa. Hindi pwedeng maingayan. We are name. Ayaw dyan ang wala. Malaki kasi itong format eh. Baka kasi... Abot na sa inyo? Abot na. Ano pa? Abot. Lagay mo yung kamera mo dyan sa ilalim. Alin pa pa? Isa yung nilagay yung kanina? Oo, may na ito. Dito mo nilagay ito. Oo. Look, meron look. Ito tayo, princess. Ang relo ni Leroy ay Rolex. Kali ko, numuni ko. Ang mga pinamuli ko. Ano pa abot ko? What? Puno na ay. Laptop na natin tayo, wala namang pagkaon tayo. Tignan, konti lang, uno.
At yan po yung ano, yung posisyon natin ay dito muna tayo sa baba. Ganito na lang ang At sila nasa taas. Ako yung taga-abot kung ano yung kailangan nila dyan sa taas, iaabot ko. Nasa taas sila. Tatay, si Vicente, si Carrot, at si Sunny. Kuya Arnel dito rin sa baba. Yan sila sa taas. Tinatakpan na yung ibang forma na di pa natapos kahapon. Gandahan mo. Kawawa naman talaga si Mumito. Walay meron no. Naot na. Huwag na naman, naot na. Mag-ano tayo, maghinap tayo ng malunggay. Maghinap tayo ng malunggay. Yan, doon sa ano kapitbahay. Dito po yung aming wida. Kulay na.
Hawak tilo, parang wala ka na balance sa taas ah. Malagag yan. Eh. Alin? Ito? Ito tayo, ito? Ito lang kaya? Luksog. Parang di matibay yung sa ilalim ah. Yung nagpatong matibay yung napatungan. Ano pa po? Meron wala? Batok sa pako. Oh, na. Hindi na magpapay. Tulak. Oh. Lalay lo ha. Kulang tayo ng martilyo. Garel lang.
Kala ko. Yeah.
Ano plastic ito tuwan yan? Dapat yan na tuwan. Ay, mag-test tayo. Ano ni tatay yung sukat. Ano mo? Gana? O, igwat mo na. Takot ka na? Ito! Ang sinusukat ni tatay. Dito, islam. Yan, manipis ano? Ito. Happy na. Dalawa. Tubay to. Hindi yan, yung mga tubay to. Puk lapis dito sa kuha. Huwag kayo ko lapis dito kaya o. Lansang dayon. Huwag mo namin o. Tilo. Dukto ka. Dukto na, tagalan ka. Ang sibong na Hindi na o. Kumpang ka na. Kumpang ka na ito. Bila ko sa ito. Daite. Hindi ano. Dukto ka na. Dukto ka na. Okay, dito. Dukto ka na. Maayos na. Walang tanong. Maayos na. Dito mo na. Ito na ka tinabos. Walang tanong. Sabi lang ang bibig. Ini nanti ko nagari. Kalagari mo tayo. Lagari. Ay, tayo. Huh? Dapat sige. Ayan nila. Hey! What? Matay, pagkakamayan na po siya mag-isbag mo siguro. Ay, yung lasang kasama yung daan. Ano kayo? Nasuruan na naman kaya.
Yan yung pisang natin. Ano ba? Pinaulit. Sige. Martilyo gamit nyo dyan yung isa. Dito tayo. Baka. Sino yung ano? Ikaw Hindi mo gagamitin? Hindi mo gagamitin. Hindi ko naman. Silip ya. Lang. Lang. Kulang. Tamlin. Kung mabiga, tapos na. Lalagyan kita. Balito ka. Ito na lang dito. Baluktot ka. Kapul! Lawan ka ng lugaya. Loy! Lugaya sa imong suko. I-order natin. Yan. Mula mo na ka. Basahan. Halo! Magkuha na din, Chef Roy! Roy! Magpalitan ka! Patanganan sa halo! Oo. Eh, mas bali ito ato. Sa rin pagturma dito. Hindi mo lang kinuha na ito. Bukan na vlog, kata rin, hindi kita panungo. Terus dali na nga rin, oh. Sige, tabi ako niya, no? Mag-outro na. Ano mo yung vlog? Sige, nagtabi. Oh, ako. Sige, mag-yaw-yaw. Ayaw mo kumat. Apa lagi? Berarti apa aku kenal kan? Ano ganyan? Tahat pa rin. Dahan sa lang. Ito ko. Gisok na na ganun. Huwag bagay mo tayo hapit. Gisok na na. Itanggal sa na yung hapit. Huwag mo tanggal. Di ba? Buka na po doon eh. Naman tayo masukal mo. Talawa. Nanay po ka. Pabalagpag na lang. Patarok lang. Pabalagpag na lang. Lagyan mo tatlo. Ganyan na lang. Dali naman. Ayun, ay badi. Tapos ito ba? Ipot na yan. Doon magayon mo boss. Dito, kaya ko boss. Talawa na yun. Boss na sundao. Ikaw. Kaya ito sa kanak ko sa boss mo. Sa ikaw. Kusok mo nito. Tadalaw lang, pwede na. Tatlo, Ito? hindi. Kasi sa boss. Pantay-pantay. Turong mong dito. Ito? O, para magkapare-pare. Halos pare-pare.
Pala tayo. Ayan ba doon? Si Mana, huwag mo man pagkagamay-gamay. Ano yung problema? Lungon, pata. Mingaw na, gano'n siya kipiro. Agi ko mana. Ako din ang may post. Kapag nakuyin, kapag oh, kaya ko patat. Ben! Sir! Ampo, nagpatutak ng tali nila eh. Ako! Bistyo! Bagay kayo may nanabas. Dad, ano sa... Tapos kita may kami pero. Walang inuting yan eh. Kaya lang sa mana. Walang inuting yan. Yan na, kasi napagilin. Do, gaman. Do, mana to do? Wala kami pa. Tadi, kasi sunod. Ingat mo na, di ka sunod. Hindi mo na daan. Dahil sa ito. Namana, tapos tagatuhod. Ay, bubog ka na do. Naghanit pa ako ba, dagko. Kata deh, kayak di panas, tirot. Kita kata, Assalamualaikum. Iwi-iwi ka, di ko. Nakiting-hiting. Maglapay. Almusal pa lang yan, tanghalian na. Ah, kaya pala ganyan yung ulam mo kasi yung ngipin ay may harang. Masakit pag matigas yung pagkain. Mahirap yan pag sumabit yung ano, alam karne, no? Tapos sumabit yung laman. Daman lang po malag sa karne. Pagka na yung ulam, tapos sumabit sa bris. Sakit. Sakit niya. Oh. Ang shoutout mo. Shoutout sa viewers nila. Sa daw kayo sa bahay nila. Yes. Sa February. Bahay nila pula. Kila pula. Kila pula yun. Walay na ako sa kanila eh. Nakabukod na ako eh. Sana o. Diyan ba ako doon nakatira? Kaya Bin, pag ikaw, Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung gawa. ikaw na hulog dyan, mabawasan ka ng 1 inch. At may nang aasar. Pag nalaglag daw si Vicente. Pag nabawasan ka yan, mabawasan ka ng 1 inch. Pag nalaglag. Pag nahulog sa dyan. Chen, dire na ba rin, Chen? Ay, hindi Kuya Bin. Pag nalaglag ka dyan, tatangkad ka na kaya magparanglan. Trip na naman si Vicente. Victor ng Timpaway. Wow. Okay, waktu juga bisa kau baru patah bulan. Jadi bang ganun. Jadi ada kan Jen? Musuh saya
tay. Dalawa na tayo, burnout. Meron din. Sakat rin. Sakat rin. Pagaling mo yung pin sa ilalim. Pagaling mo. O bakit hindi mo inano tol? Burnout to. Burnout? Burnout. Yung ginagawa. Lagyan pa natin ng ano. Lagyan mo ka dito para hindi mabalik. Sige.
Ha? Kasi ka? Nag-thumbnail kaya kikarot. Sige na. Amo, pinabot. Diyan ka na, diyan ka na. Ikaw maglalagay ng Picture na. Baik na. Baik na. Sudar. Huwag ka na umakyat dyan. Magkapalaglag ka. Kanina nasa baba. Apat. Panlas na to, Tay? Tay? Ha? Panlas na to? Walang pa. Labot ka din, nakaano. Sideboard din. Let's go! Ang panlas na yan dun yan sa ano, may CR. Saan pa? Saan pa? Naglalako. Bili na kayo ng ulo. Kuya, bili na po kayo. Pangkain lang po. Hindi yung kanina yung balisong. Balisong, so. Balisong-song. Ginotong. Tora. Ang tuloy-tuloy pa rin yung yung paggawa ni Chinchin ng kanyang online class. At tayo nakikilala niyo na si Coco Martin, ang Coco Lamber ng Bicol. Pagsubol ko ano yan, parang Coco Lamber. Chin, Coco Lamber. No? Coco Lamber. pagsubong ko to. Coco Lamber, Coco Martin, Coco Pimentel. Arasado. Pati ko na. Ano? Kung may iniisip siya ano? Kalokalike. Sirot namin. Coco Lamber. Robin. Robin Hood. Robin Piquedillo. Robin Piquedillo daw. Ako pala. Naging isda. Robin Piquedillo.